magsitayo po ang lahat at ating dasalin ang banal na orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Nagbalita ang Anghel ng Panginoon kay Santa Maria. At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang salita ay nagkatawang tao. At nakipamuhay sa ating... Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya. At yayamang dahilan sa pagbabalita ng Anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesokristong anak mo, pakundangan sa pagpapakasakit at pagkamatay niya sa krus, ay papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli uli sa kalwalhatian sa langit alang-alang kay Heso Kristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparanong una ngayon at kailanman at magpas sa walang hanggan siya nawa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at kailanman at walang hanggan, Siyanawa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at kailanman at walang hanggan, Siyanawa. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. kaawaan, O oh mahal kong Diyos, isang ayon sa iyong kagandang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o oh mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandaan loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami dumating na tagapag-aniyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggang. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming napapasubasob dahil sa aming kahinaan, ay makabangon na wa at makapanindigan, pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong anak, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap di niya papatayin at ang katarungan ang paiiraling. Di siya mawawala ng pag-asa ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Sa mga bansa, ang mga bansa na malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Ang Diyos ang lumikhat nagladlad ng kalangitan, lumikha ng lupa, at nagbigay buhay sa lahat ng bagay dito sa daigdig. At ngayon, ang Panginoong Diyos ay nagsabi sa kanyang lingkod, Akong Panginoon, tumawag sa iyo, Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo, ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang salita ng Diyos, Salamat sa Diyos. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Tanglaw ko'y ang puon, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kanino man. Sa mga panganib, kanyang iingatan, kaya naman ako'y walang agam-agam. Panginooy, aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Kung ang aking buhay ay pagtatangkaan, niyong masasama, sila'y mabubuwal. Panginooy, aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan kahit salakayin ako ng kaaway, magtitiwala rin ako sa may kapal. Panginooy, aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Ako'y nananalig na bago mamatay. Masasaksihan ko ang iyong kabutihan. Na igagawad mo sa mga hinirang. Ang Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga. Panginooy, aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Magsitayo na po ang lahat. Nagpupuli kami sa iyo. Panginoong Jesu Kristo nagpupuri kami sa iyo Panginoong Jesu Kristo nagpupuri kami sa iyo Hari namin, Jesu Kristo, ang pagdamay mo sa tao ay talagang patutuo na kami minamahal mo. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Sumain niyo ang Panginoon at sumain rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Anim na araw bago magpaskwa, Si Jesus ay dumating sa Betania, sa bayan ni Lazaro na kanyang muling binuhay. Ipinaghanda siya roon ng hapunan. Naglingkod si Marta at si Lazaro'y isa sa mga kasalo ni Jesus. Kumuha si Maria ng mamahaling pabango, isang libra ng dalisay na nardo, at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan ng kaniyang buhok at humalimuyak sa buong bahay ang pabango. Si Judas Iscariote, ang alaga, ang alagad na magkakanulo kay Jesus, ay nagsabi, Bakit hindi ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maaaring umabot sa tatlong daang denaryo ang halaga niyon hindi dahil na siya ay may malasakit sa mga dukha. Kaya niya sinabi yun, kundi dahil sa siya ay magnanakaw. Siya ang nag-iingat ng kanilang salapi at kinukupit niya ito. Sumagot si Jesus, Ano't siya'y ginugulo ninyo? Pabayaan ninyong ilaan niya ito para sa paglilibing sa akin habang panahoy kasama ninyo ang mga dukha. Ngunit ako'y hindi ninyo kasama sa habang panahon. Nabalitaan ng maraming hudyo na si Jesus ay nasa Betania, kaya't pumaroon sila. Hindi lamang dahil sa kanya, kundi para makita si Lazaro na kanyang muling binuhay. Kaya't binalak na mga punong saserdote, na ipapatay rin si Lazaro sapagat dahil sa kanyay maraming hudyo ang humihiwalay na sa kanila at nananalig kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ngayon po ay Lunes Santo. Kahapon tayo ay pumasok na sa mahalagang araw ng ating pananampalataya. At itong mga araw na ito ay magbubunsod sa atin para manatili sa pakikinig ng salita ng Diyos at pakikiisa sa mga gawain ng simbahan sa mga susunod na araw lalo na ang Huwebes Santo, Biyernes Santo at Sabado de Gloria. Sa atin pong ebanghelyo ngayon, may nabanggit na bago magpaskwa, yung Feast of the Pentecost ng mga Hudyo, o minsan tinatawag din nila itong Feast of the Unleavened Bread, o fiesta ng tinapay na walang lebadura. Isa sa mga piyesta ng mga Hudyo, na isa sa pinakamahalagang piyesta ng mga Hudyo, na dapat ang lahat ng mga Hudyo ay nakikiisa sa ganong pagtitipon. Nito mga nakaraang linggo, dalawang piyesta ang ating nalaman o nabanggit sa Ebanghelyo. Ang unang fiesta ay ang fiesta ng mga tolda o Feast of the Tabernacle. Ang pangalawa yung fiesta ng Hanuka o Feast of the Dedication kung saan si Jesus ay pumunta sa templo. Ngayon naman sa ating ebanghelyo, anim na araw bago ang Pasko, ipinakikita sa ebanghelyo ang mga galaw ni Jesus ganito sa ganitong panahon. Kaya anim na araw bago ang Pasko, si Jesus ay dumating sa Betania. Ang lugar ng Betania ay tinatawag na the place of friendship. Dahil si Jesus ay halos tatlong beses dumalaw sa bahay ng magkakapatid na Maria, Marta at Lazaro. Ngayon, bago siya pumunta sa Jerusalem or bago siya umatend ng fiesta ng Pasko, muli siya doong pumunta at naghapunan. Ito ang senaryo na ating napakinggan na si Maria ay uh, naglabas ng isang pabango. Ang pangalan po ng pabango ay nardo. Nardo yung pabago o oh, spike hard sa English. At sinabi rin sa Ebanghelyo na ang pabango ay nagkakahalaga ng 300 dinarii. Yung pong 300 dinarii, ang isang dinarii sa kanilang pera ay katumbas ng isang araw na trabaho ng tao. Kaya tingnan ninyo kung gaano kamahal yung oldest na ancient na pabango na hawak-hawak ni Maria. 300 dinari, ibig sabihin 300 days ng trabaho ng isang tao ang katumbas ng presyo noong pabangong ibinuhos niya kay Jesus mula sa talampakan papunta sa kaniyang ulo. Kaya ganun ang pangihinayang ni Judas. Eh bakit hindi na lang natin ipagbili? Ibenta natin yung pabango at yung perang makukuha, itutulong natin sa mahihirap. Maganda ang, ang plano ni Judas. Pero hindi dahil sa mahihirap ang kaniyang concern ang concern niya yung pera na pagbebentahan dahil sa ay magnanakaw. Tahasan at diretsyong sinabi sa Ebanghelyo na siya ay magnanakaw. Hindi dahil sa concern sa mahihirap, kung hindi dahil dun sa perang pagbebentahan ng pabango ay kaniyang nanakawin. Ito ang senaryo. Kaya pinagbawala ni Jesus na pigilin ang ginagawa ni Maria. Ano po ang kaugnaya dito sa ating pananampalataya? Bakit tayo binibigyan ng ganitong senaryo sa Ebanghelyo sa araw na ito? Siguro sa kaisipan ni Maria, hindi na ito muling babalik pa sa aming bahay dahil ang taong ito na bumuhay sa aking kapatid ay medyo busy. Kaya ibibigay ko ng lahat. Baka hindi na siya makabalik. At ang the best na pwede kong maibigay ay ang meron ako at ito ay ibibigay ko sa kanya ng buong buo. Walang pangihinayang, walang pagdadalawang isip, walang pag aalinlangan si Maria na ibigay ang the best, ang pinaka sa kinikilala niyang Diyos. Sa kinikilala niyang Diyos na bumuhay sa kaniyang kapatid na si Lazaro. Pinapakita sa ating lahat, ano ang kaya mong ibigay sa Diyos? ano ang pwede nating ibigay sa Diyos ng buong buo at walang paghihinayang? Ano ang kaya kong ibigay sa Kanya na hindi ako nag-aalinlangan at hindi ako nag-iisip ng makadalawa? Ano ang pwede kong ibigay sa Kanya ngayon? Ang Huwebe Santo, Biyernes Santo at Sabado de Gloria ay walang pasok. Ito ay ibinibigay sa atin bilang isang biyaya na tayo ay magtika, na tayo ay magreflect sa paghihirap, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng ating poong Jesus na Sareno. Sa araw na ito, ito ang ibigay natin sa kaniya. Ang 300 denarii na meron ako sa mga araw na ito, ang ibibigay ko sa kaniya. Hindi ako manghihinayang, hindi ako magdadalawang isip na sa mga araw na ito, ibibigay ko sa kaniya. Bakit mo ibibigay? Dahil sa katotohanan, hindi iyan sayo ibinigay ng diyos sa atin sa mga araw na iyan upang ating balikan ang kasaysayan ng ating kaligtasan huwag tayong maging madamot sa diyos huwag nating ariin atin ang tatlong araw na iyan kaya kahit saan ako pumunta walang makikialam kahit anong gawin ko sa tatlong araw na yan, walang pwedeng magtanong. Pero ang tanong, sa ba yan? Kaya tayo binibigyan ng biyaya ng Diyos upang kahit na sa loob ng isang taon, tayo'y bumalik sa simbahan, tayo'y bumalik sa templo ng Diyos, tayo'y bumalik sa dambana ng poong Jesus na sa Reno upang ibigay ang lahat na meron ako ng walang pangihinayang. Sapagkat hindi natin alam kung ang Diyos na ating sinusundan ay dadalaw pa rin sa atin bilang kaibigan. Nawa ang araw na ito, ang Ebanghelyo ngayong Lunes Santo, ay magpakita sa atin ng daan upang ating makita at makaugnay ang Diyos sa iisang sitwasyon. Huwag nating bilangan ang Diyos. Dahil kailanman hindi siya nagbibilang nang biyayang ibinibigay sa atin. Ngayon pong mga mahal na araw, kung kayo'y may pagkakataon, tayo po ay mangumpisal. Kahit na po isang beses sa isang taon, ikumpisal natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y mahugasan ng kaniyang banal na dugo at maging bagong tao sa linggo ng pagkabuhay. Ito ang isang daang porsyentong ibibigay natin sa Diyos. Ang pinakamahalaga ay ang ating kaluluwa para sa ating sariling kaligtasan. Huwag tayong maging katulad ni Judas na nanghihinayang ibigay sa Diyos kung ano ang sapat, kung ano ang tama. Marami na pong Judas sa ating buhay. Huwag na tayong sumama pa. Tayo'y maging Maria na magbibigay ng tatlong daang dinari the best of the best para sa diyos dahil ang taong ito ay tunay na nagmahal, nagsakripisyo at namatay para sa aking kasalanan. Simula ngayon hanggang Sabado de Gloria ibibigay natin lahat katulad ni Maria ang pinakamahalaga sa ating buhay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa kabutihang loob ni Jesus, inaanyayahan tayo na lumapit sa Kanya ng buong pagpapakumbaba para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Ang mga nagdurusa at nagdadala ng mabibigat na pasani sa buhay, naway humarap sa mga pagsubok ng may pagtatsyagaan. Manalangin tayo. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Ang mga bilanggo, naway magkaroon ng kaginhawaan ng loob na siyang hatid ng Espiritu. Manalangin tayo. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Tayo naway magbigay ng tulong sa mga dukha. Manalangin tayo. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Ang mga may sakit naway makakuha ng tapang at lakas mula sa krus ni Kristo. Manalangin tayo. Mahabaging tagapagligtas, basbasan mo kami. Ama, isinugo mo sa amin ang iyong anak sa isang misyon dahil sa iyong habag sa sangkatauhan. Ipagkalob mo na sa pamamagitan ng kaniyang presensya sa aming buhay, lagi kaming paginhawahin ng kaniyang kabutihang-loob at lakas. Amen. Magsiupo po ang lahat. Terpaso no sa utus mo, ngadulugot ako labis di masukat ang galakpo ng katapin ini. magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang ginaganap naming paghahain na iyong inilalaan upang patawad mo'y maibigay sa amin at pamungahin mo sa amin ang buhay na walang maliw sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Nababa na na namin ang pagdiriwang sa kaniyang pagpapakasakit at pagkabuhay. Malulupig na ang dating pagsuway sa pag-ako sa kaniyang pusang loob na katapatan at magaganap na ang pag-alala sa aming pag-anib sa iyong tinubos na angkan. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito, upang para sa amay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawak niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikaw papatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. -day. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang kapariang Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuray sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos ipahayag natin ng lakas loob Ama namin suma sa langit ka sambahin ang ngalan mo mapasa amin ang kaharian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway no, laging sumayin iyong lahat. At sumayin iyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang Diyos na dumalaw sa magkakapatid. Siya ng ang Diyos na dumadalaw sa atin ngayon. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piking. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. so um... Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, dalawin mo ang iyong sambayanan at tunghayan mo ang aming kaloobang nakalaan upang ang mga misteryo ng hapis at luwalhati ay ipagdiwang ang tinanggap naming kagalingan sa banal na pakikinabang na pinagsaluhan namin mula sa iyong mapagpalang kamay ay pamalagiin mo sa amin pakundangan sa iyong patnubay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain niyo rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Hesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalat sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Hesus. Nasareno, salamat sa Joss. Nuestro Padre Jesús Nasareno, sinasamba kanami. pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka na amin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo Di, Nuestro Padre, Jesús Nazareno, dinaramal mal nuestro padre Jesús Nazareno, ni Lulu al